panibagong gupit na naman mga ka-barbers. So ngayon maglalagay tayo ng guide. Just keep on watching na lang mga ka-barbers, lalong lalo na sa mga baguhan natin ng mga barbero, para matuto din kayo. Tara, let's go! So ayan mga ka-barbers, magsisero na tayo. Parati kayong mag-iwan ng buhok sa baba mga ka-barbers, lalo na sa mga hindi kumpleto yung gamit, dahil i-blade natin yan mamaya mga ka-barbers, no? Kaya just keep on watching na lang mga ka-barbers. Mga ka-barbers, para makuha natin yung kanto. Just keep on watching na lang mga ka-barbers hanggang matapos. Salamat mga ka-barbers. Tara, let's go! Ayun, tapos na tayo sa lever open. Dito na naman tayo sa lever close para makuha natin yung guide na ginawa natin kanina mga ka-barbers. Kaya tara, kunin na natin yan. Tara, let's go! Mga ka-barbers, guide number 2, gagamitan natin siya ng guide number 2, lever open. Ayan, pagkatapos ng 2, gagamitin natin siya ng 1.5 or 1.5 para makuha natin yung mga itim-itim pa talaga mga ka-barbers. Tara, let's go na mga ka-barbers. Siyempre, gagamitan natin siya ng number 1 para ma-blend talaga natin.
Ayan mga kabarbers, mag-blade na tayo. Dahan-dahan lang ang pag-blade mga kabarbers para hindi tayo makasugat. Ayan, dahan-dahan lang mga kabarbers hanggang matapos. Barbers, sabi ko kanina dahan-dahan. Ayan, may nunal pala sa likod, di ba? Kaya dapat talaga dahan-dahan lang mga kabarbers. Eto na mga kabarbers, gagamitan na natin siya ng gunting para makuha natin yung mga mahaba pa na hindi nakuha ng razor. Finishing, yan. Ayan na nga mga kabarbers, salamat sa panonood ninyo at sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe mga kabarbers at i-click nyo na rin yung bell para ma-notify kayo sa bawat paggugupit ko. Kaya salamat mga kabarbers sa panonood at salamat sa oras na binigay mo. At huwag kang makakalimot na mag-comment mga kabarbers at i-like itong video na to. Salamat kabarbers!